Sinayan ning Team Gel June ing karelang closing salvo ketiking barangay Mabiga, syudad ning Mabalacat at tegunan dareng libo-libong tala suporta. Pepa salamat siya Mabalacat City Mayoral Candidate Attorney Gel Daquino at Vice Mayoralty Candidate June Castro kareng tala suporta at reng mapaling pamananggap dareng memalen. Hindi po namin may paliwanag kung ganong-gano po kami kasaya sa mga pinakitang suporta ng buong Mabalacat. Nagsalita na po, lahat po ay dumalo, lahat ay interesado at lahat po ay gustong manood sa ating closing salvo ng buong Team Gel June. Maraming salamat po. Karen po dinalo, yan po kampanya niya, revolution dia po rin Mabalacat niya, bakit na po rin kaya kami kaluguran ng kasidad. Sinigurado dareng adwa na ipatupad dala reng programang pakinabang nanda kanureng Mabalaqueño sakaling mihalal king pwesto. Tayo po ay may isang salita. Ang ibig sabihin po, lahat po ng mga ipinangako po namin, lahat po ay ating gagawin yan. Ang pagtulong po sa kapwa, ang serbisyo po ay mararamdaman na tunay dito sa siyudad ng Mabalacat. Daramdaman nyo kayo pong magsalita ng kakatamong tuto kay Mayor Attorney Gel Daquino. Asahan nyo po dito ng ganang ng programa na binanggit niyo po during consultation, kakos maganap langan po reta. Ako po may gagana ka. At so kami kanya, at hindi kaming grupo, palagawan tayong bagong generasyon sa pagsaserbisyo sa mga kasunod natin sa Mabalacat. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.